Yung examples, hindi pa nadidiscuss. Opo. Okay. Hindi pa po. O, sige na, pwede na pong i-close. So, yung lesson 22, extension lang siya ng lesson 21. Okay? Meron lang siyang displacement at saka translation. So, from the basic curve, yung pinanggalingan niyang curve. Pag sinabing pinanggalingan niyang curve, lesson 21 yon. Magkakaroon tayo ng displacement at saka ng translation. So, pag sinabi nating displacement, ang galaw niya, ang movement niya, to the right or to the left. Okay? Pag sinabing displacement, gagalaw siya to the right or kaya gagalaw siya to the left. And kapag nangyari yung movement na yon, ang nagkakaroon ng changes is the x interval. Yung angle ang nagkakaroon ng changes. So pag sinabi nating may x intervals tayo, di ba? Galing sa base curve, galing sa lesson 21. Pag sinabi na nagkaroon ng displacement, gagalaw siya ng pi over 4. Gagalaw siya ng 45 degrees. X ang magkakaroon ng changes para gumalaw siya to the right. So, sa example, ay gagalaw siya ng pi over 4 to the right. So, each point, dun sa bawat x coordinate mo, lahat yon, yung 5 points coordinate na yon, lahat yon gagalaw ng pi over 4 to the right. Okay? So, magkakaroon ka uli ng bagong set of x coordinate. Okay po? So, pag sinabing gagalaw siya ng negative pi, gagalaw siya ng pi over 2 to the left. So, kung nag-i-start ka ng 0, 0, magkakaroon ka na ngayon ng negative x coordinate, negative pi over 2. Kasi gagalaw siya to the left ng 90 degrees. So, each point doon sa base curve mo, lahat ng x interval mo, gagalaw yon by 90 degrees to the left. So, pag sinabi natin to the left, magma-minus ka. Kasi ang movement niya to the left eh. Pag sinabi mong to the right, magpa-plus ka. Okay? Next, kapag sinabi natin translation, ang galaw mo naman nun, tataas, upward or downward. Tataas siya ng 1 unit, ang magbabago naman doon ay yung mga y coordinate mo. Yung iyong pattern. So let's say ang pattern mo for sine 0, maximum 0, minimum 0. Lahat yun gagalaw ng 1 point. So 0 plus 1, 1. So yung galing ng 0, 0, tataas na ngayon siya ng 0, 1. Okay? Ang mababago naman ay ang y coordinate ang magbabago. Okay? I hope ay nakakasunod. Pag naintindihan na yon, yung movement na yon, okay na. Okay? So, ito na ngayon yung mangyayaring equation mo. Ito na ngayon ang equation ng sine, cosine na may displacement and or translation. Bumibitaw. Okay? Nagkakaroon ka ngayon ng C at saka D. So, kung napansin, y is equal to A sine quantity, naka-enclose na ngayon ng parenthesis, bx plus c, close parenthesis, plus d. Y is equal to A cosine bx, yun yung pinaka-base curve mo, yung pinanggalingan niya. And then, ang c at ang d, yun po yung displacement at saka translation. Okay? Now, for this lesson 22, hindi ko na isinama si secant at saka si cosecant at saka si cotangent. Ang nilagyan na lang natin ng displacement ay yung first three, sine, cosine, tangent. O, okay na sa akin yon. Na pero,
it is understood na lahat ng 6 trigonometric function ay pwede magkaroon ng displacement. That's why pinalitan ko yung number 3 ng lesson 22. Pinalitan ko siya ng tangent. So you will notice nagkaroon tayo ng changes. Ipinost ko yun sa group at hindi ko napapalitan ang module. Ito po yung pinalitan ko sa lesson 23. Ay sa lesson 22. Ito po. So sa lesson 22, pinalitan ko siya ng y is equal to negative 2 tangent parenthesis 3x plus 5. Okay, lesson 22. So sa lesson 22, tatlo lang yung ibinigay ko. Pero may displacement at may translation niya. Pero tong tangent, wala na tong translation. Displacement lang. Kasi hindi naman din siya makita. Tataas lang siya. Okay po, nakita po ang correction sa lesson 22, 116. Opo. Okay. So, hindi ko nababaguhin ang module ha. So, i-take note nyo na lang yan, yung pagbabago for lesson 22. Okay, continue tayo. At napag-iiwanan na kayo. So, ibig sabihin nun, class, pag sinabi natin displacement, ang gagalaw ay ang x. Kapag sinabi mong translation, ang gagalaw ay ang y. Nagkakaintindihan po? So, sana tayo? Example to. Okay. So, pag sinabing, dito tayo, number 3. The number C over B is the shift. Ito yung displacement. Ito yung formula natin for the displacement. C over B. Okay? It is the amount by which the graph is shifted to the right or to the left based on the base curve. Pag sinabing based on the base curve, yung pinanggalingan niya, y is equal to a sine bx. Lesson 21. Yun ang mga base curve. Pag nilagyan mo na ng plus C, plus D, may translation and displacement na yon. Okay? So, ito yon. So, makikita mo sa equation, class, na yung plus C ay naka-enclose na ng parenthesis kasama ni BX. Kasi ang ibig sabihin nun, yung angle ang magbabago. Kaya dapat naka-enclose na siya. Kapag ang given sa iyo ay hindi naka-enclose ng parenthesis, ibig sabihin translation yon, hindi yung displacement, hindi yung angle. Kaya siya ine-enclose dito ng parenthesis. Ibig sabihin, ang dadagdagan mo ay si BX. Ang magkakaroon ng displacement ay si BX. Angle yon. Okay? Kaya ine-enclose siya ng parenthesis. Pag hindi naka-enclose ng parenthesis siya, ibig sabihin, translation yon. B. Translation yon. Kunyari, nakalagay, y is equal to sine x plus 2. So, ibig sabihin, si sine x, y is equal to sine x, tataas lang ng 2 units. Translation yon. Pero kapag ang nakalagay ay y is equal to sine quantity, 2x plus 3 minus 4. Close quantity minus 4. O, alam mo na, ikinukulong ng displacement na parenthesis. So, ang C natin is the displacement, movement up ay left or right, at ang D natin will be the translation. And the formula for the displacement or shift or phase shift or horizontal displacement, yan ang mga terms, ay C over B. If the C over B is greater than 0, positive, magmo-move siya ng C over B units to the left. Kapag naman si C over B ay less than 0, negative,
magmumove siya ng C over B to the right. Dito yung nakikita. Kapag si C ay positive, gagalaw siya to the left. Baliktad. Kapag ang nakalagay dito ay minus C, negative si C, ang galaw niya to the right. Okay? Ganon din si D. Kapag plus D unit, tataas siya ng 1 unit. Kapag minus, bababa siya ng D unit. Okay po? Translation, up or below. Displacement, phase shift, right or left. Start tayo. Discuss and graph y is equal to sine quantity x minus pi over 2. Dalawa yung igagraph mo dyan. Yung base curve, yung curve na pinanggalingan niya, at saka yung curve na may displacement. So, ang pinanggalingan niyang curve, y is equal to sine x minus pi over 2, ay si y is equal to sine x. Yan yung base curve mo. Yan yung pinanggalingan niya. And then, yung may displacement ay y is equal to sine quantity x minus pi over 2. Okay? So, for your table of values, magiging 5 ka na. Yung original mong base curve, and then yung pagbabagong displacement, and then yun na ang bibigyan mo ng key points coordinate. Yung by displacement na. I hope nakakasunod. Okay, start tayo. So for the base curve, itong base curve natin, ang amplitude niya 1, ang period niya is 2 pi over b, 2 pi over 1, 2 pi. And then, hahatiin natin yung 2 pi into 4 equal parts by multiplying it by 1/4. So, pi over 2. So, starting from 0, pi over 2, so alam mo na, 90. Pi over 2. Tigna 90 yan. Yung until now ay hindi alam ang pagkuha ng x-coordinate ay hindi ko pa alam kung paano. Kung anong salita ang kailangan para maintindihan yon. So, yung nakuha mong pi over 2, ibig sabihin yun ang mga interval mo. Tignan 90 degrees. So, 0, 90, 180, 270, 360. So, ito yon. Okay? So, ito na siya. And since y is equal to sine x, so ang pattern mo will be 0, maximum, 0, minimum, 0. Kaya ang ating amplitude ay 1 lang naman. Okay po? Now, for the phase shift, for y is equal to sine quantity x minus pi over 6, identify natin yung phase shift. So, your C is negative, therefore to the right ka. Okay? Ibig sabihin, ito ay absolute value class. Absolute value yan. Kasi pag sinabi nating gagalaw ka, distance ang pinag-uusapan yon, it is always positive. Okay? So, ibig sabihin, C over B, negative pi over 2 over 1, absolute value, pi over 2. Ibig sabihin, gagalaw ka ng pi over 2 to the right. So, bawat isang point mo dito, yan. Yung original coming from the base curve, lahat yan gagalaw ng pi over 2. And since siya ay to the right, magmumove ka ng pi over 2 to the right, magpa-plus pi over 2 ka doon sa original mong base curve. Okay? So, 0 plus pi over 2, pi over 2. Pi over 2
plus pi over 2 pi. 90 plus 90. 180 plus 90. Gagalaw sila lahat ng 90 degrees to the right. Pag sinabing 90 degrees to the right, magpa-plus 90 ka doon sa original mo. Sa base curve mo. Base na pinanggalingan niya. 3 pi over 2. 3 pi over 2 plus pi over 2. 270 plus 90. 2 pi. 360. 2 pi. So, madadagdagan ka ngayon kasi gagalaw sila lahat eh. 360 plus 90. 450. Or 5 pi over 2. Pero ang y mo ay hindi magbabago yan. So, kung ano yung y mo originally, yun pa rin ang y mo pagdating sa may displacement na. Pero, pag ito ay sinubstitute mo yung mga x values mo dito sa y mo, tatama pa rin siya. Pi over 2 ang x mo, substitute mo yan dito. Pi over 2 minus pi over 2, 0. Sin 0 is 0. Kaya ang y mo ay 0 pa rin. Pi, substitute mo dito ang pi. Pi minus pi over 2 is pi over 2. Sin 90 is 1. Tatama pa rin siya. Ang values mo. Okay? So, ito na ngayon yung bago mong key points coordinate. Galing na yan sa may displacement. If you want, pwede naman unahin nyo yung point. So, ito yung original mo, yung kulay blue. Yung kulay orange, ito na po yung may displacement. So, each point, ito na si pi over 2, 0. Ito yan. Ito na po si pi. Ito po ang si pi over si pi 1. Ito na po yon. Ito si 3 pi over 2, 0. Ito si 2 pi, negative 1. At ito si 5 pi over 2, 0. Naintindihan po? May tanong po ba? Okay. Next. Y is equal to negative. Number 2. Y is equal to negative 1/2 cosine. Quantity 2x plus pi over 3. So, wala siyang translation. Meron lang siyang displacement. So, saan siya? Ano yung pinanggalingan niyang curve? Ang pinanggalingan niya is y is equal to negative 1/2 cosine 2x. Lesson 21 yon. Alisin mo lang si C. And then, ito yung may displacement. So, palaging dalawa. Kulang ako dito ng isang row. First step, identify mo ang intervals mo original galing sa base curve. So, ang B mo ay 2. Ang B mo ay 2. 2 pi divided by 2 pi. Hatiin yung pi sa 4 equal parts times 1/4 pi over 4. So, meron kang interval na 45 degrees. So, 0, 45, 90, 135, 180. Plus 45, plus 45, plus 45, plus 45. Ganun lang yun, Stanley. Pag na-discover mo na yung interval, yun na yung ina-add mo hanggang sa makarating ka sa period. Kung ang period ay pi, doon ka hihinto. Na-check mo na rin na tama yung ina-add mo kapag huminto ka sa period. For sine and cosine lang yon, ha? O tapos ay negative 1/2 cosine tayo. So ano ang pattern nun? Minimum, 0. Maximum, 0. Minimum. Pababa ka. Kasi negative eh. Negative cosine.
Sa baba ka magsisimula. Okay. Phase shift. Ang phase shift mo, C over B. C over B. Ang C mo is pi over 3. Ang B mo ay 2. Okay? So, pi over 3 over 2. Pi over 3 times 1 half. Pi over 6. And pi over 6 ay positive, greater than 0. Positive siya dito. Sa equation pa lang yan, nakikita mo na. Pi over 3 is positive. Therefore, pi over 6 to the left ka. Mag-move siya to the left by pi over 6. By 30 degrees. Mag-move siya sa left by 30 degrees. So, para makita natin yung movement na yon, magma-minus tayo. Kasi to the left. Magma-minus tayo ng pi over 6 sa bawat original x interval natin. Lahat yan gagalaw ng 60 degrees. So 0 minus pi over 6, negative pi over 6. Pindot na lang ng calculator yan. 1/4, alisin mo muna yung pi. 1/4 minus 1/6, 1/12 ang lalabas sa'yo. Kaya gusto ko nga, sinasabayan nyo yung pagpindot ng calculator. Para later on, nalalaman nyo na kung how to use your calculator. 1/2 minus 1/6, 1/3. 3/4 minus 1/6, 7/12. Tsaka mo na lang siya lagyan ng pi. 1 minus 1/6, 5 over 6. Okay? So, ang y coordinate mo naman ay wala din naman pagbabago kasi wala naman translation. So, copy ka lang nito. Copy mo lang siya dito. Okay? Ngayon, kapag ikaw ay nagsisingit or nag-i-insert ng interval, between interval, see to it na tama yung pag-i-insert mo. Magdadagdag ka, so dito si negative pi over 6. So ito na si 0 mo. Negative pi over 6 ka dito. Si pi over 12 mo ay isisingit mo between 0 and pi over 4. Si pi over 12 mo, isisingit mo, i-insert mo siya between 0 and pi over 4. Ang pi over 12 ay 15 degrees yan. Ang 0 to pi mo ay 0 to 45. Dapat, kapag ikaw ay nagsisingit or nag-i-insert ng isang interval between intervals, dapat tama din yun. I-analyze mo yun, saan ba siya dapat ilagay? Ay, hindi. 15 degrees lang siya. So, ibig sabihin, between 0 and pi over 4 siya dapat mailagay. Okay? Si pi over 3, 60 degrees. Saan mo siya ilalagay? Isisingit mo siya between pi over 4, 45, at saka 90. Doon mo siya isisingit. Between 45 to 90. So, what I want you to learn here is learn how to insert intervals between intervals. It must also be correct. Hindi lang basta magigilit-gilit ka dyan at ipaglalagay mo yan. I-analyze mo din where to put the interval. Kasi angle yan eh. Dapat tumatama ka din. Alangan naman si pi over 3, kasunod ni pi over 2. Mali yun. 90 degrees tapos susunod 60 degrees. Mali. Dapat mauna si 60 bago si 90. Diba? So, isiningit natin dito yan.
And then, si 7 pi over 12, isisingit mo na naman yan dito, between pi over 2 and 3 pi over 4. And then, pagka gano'n nag-insert ka na, the rest will i-insert mo na rin in between. Okay? I-insert mo na rin siya. Kunyari, 0 to 90, gumalaw ka ng 45 degrees to the right. O di yung pi over 4, isisingit mo between 0 to 90. Okay? So pagka naglagay ka ngayon na, pagsasamahin mo kasi pagsasamahin mo sa x-axis mo, ulitin ko yun, pagsasamahin mo sa x-axis mo, yung original at saka yung may displacement. Para makita mo yung movement ng curve kapag ipinlat mo na siya. So, ang ating original dito ay yung kulay blue, then nag-move siya ng 30 degrees to the left. Ayan siya. So, ang bago mong point ay pi over 6, negative 1/2. Ito po yung point na yon. Yan po yung point na yon. Yung pi over 12, 0 ay ito po. Yung pi over 3, 1/2 ay ito po. Nakikita po ba or kailangan kong lagyan ng period yon, ng point? Okay na po kayo? Ha? Question? Next. Ito yung sinasabi ko, class. Discuss and graph y is equal to negative sine x plus 2. Okay? O baka mamaya makita mo siya ng ganito. Y is equal to 2 minus sine x. Wala yan displacement. Translation lang yan. Okay? So, ang pinanggalingan niya ay y is equal to negative sine x at ang may translation ay negative sine x plus 2. Y is equal to negative sine x plus 2. So, pag walang displacement at translation lang, yung original x intervals mo ay hindi magbabago. Parehas lang. Ang magkakaroon ngayon ng pagbabago ay ang y coordinate mo. Kasi siya ay negative sine x. So, ang pattern mo ay 0, minimum, 0, maximum, 0. At dahil siya ay gagalaw ng 2 units up, yung y mo ang magbabago. Magpa-plus 2 ka to each y coordinate. So, 0 plus 2, 2. Negative 1 plus 2, 1. 0 plus 2, 0 plus 2, 2. Yung y ang magbabago. Okay? 1 plus 2, 3. 0 plus 2, 2. Makikita mo sa graph mo na hindi siya gumalaw to the right or to the left, pero siya ay tumaas. Pero pag nag-plot ka ng points, ay pi over 2, 1, si pi 2, 3 pi over 2, 3, 2 pi 2. Each point doon sa pinanggalingan niyang curve, y yun, y, ay tataas ng 2 points. Naintindihan po?
Next, example number 4. Question po. Example number 4. Discuss and graph y is equal to 3 cosine pi x 4x plus pi minus 1. May translation, may displacement. May translation, may displacement. Okay? Ang pinaka-base curve niya o yung curve na pinanggalingan niya ay y is equal to 4x, lesson 21. Then pagdating dun sa displacement and translation, pagsasabayin mo na yon. Y is equal to 3 cosine parenthesis 4x plus pi parenthesis minus 1. So since siya ay may displacement at saka may translation, magbabago ka dito sa y. Both the x coordinate original ay magbabago, the y original ay magbabago din. Okay? Kapag sinabing displacement, x angle ang magbabago. Pag sinabing translation, y ang magbabago. Okay, start tayo. So, ito munang pinaka-base curve, yan munang isolve mo. Identify mo ang A, identify mo ang B, then i-solve mo ang period, then yung period, multiply mo ng 1/4. So, yun lang ang process, class. So, di eto na siya. Ang pinaka-period mo, pi over 2. Eto na yung pi over 8, yung minultiply na 1/4. So, ibig sabihin, pi over 8 ay meron kang interval na 22.5 degrees. So, take to 22.5 degrees yun. So, 0, 22.5 degrees, 45, pi over 4, 67.5, 3 pi over 8, 67.5 degrees yun, plus 22.5, 90. Okay? Yun, class, kung bakit ka nagmumultiply ng 1/4. Kaya ka nagmumultiply ng 1/4 para malaman mo yung intervals mo ng angle. Kasi kailangan maka-identify ka ng 5 points. So, kailangan mo 5 coordinates, x coordinate, at saka 5 y coordinate. X and y, nagpa-plot tayo sa Cartesian plane eh. Iniba lang natin yung x-axis natin eh. Ginawa lang nating angle. Okay. So, ito na tayo. So, since siya ay y is equal to 3 cosine, maximum, 0, minimum, 0, maximum, ang y natin. So, I hope yung pinaka-basic ay alam na. Medyo hindi nahirap doon. Next, identify natin ang phase shift, C over B. C over B. So, ang C natin ay positive. O, ibig sabihin, gagalaw siya to the left. At bababa siya ng 1 unit. Gagalaw siya ng left, bababa siya ng 1 unit. Translation mo is negative 1. Magma-minus 1 ka sa translation mo. So, C over B, pi over 4. So, ibig sabihin, lahat ng original x-coordinate mo ay gagalaw ng pi over 4 to the left. Bakit to the left? Kasi positive C ka dito. Baliktad siya. Kapag positive C, to the left ang galaw. Kapag negative C, to the right ang galaw. So, gagalaw siya ng pi over 4 units to the left. So, ibig sabihin, magsusubtract ka ng pi over 4 sa bawat original x coordinates mo. So, 0, 0, minus pi over 4, negative pi over 4. Pi over 8 minus pi over 4, negative pi over 4. Negative pi over 8.
pi over 4 minus pi over 4, 0. 3 pi over 8 minus pi over 8, pi over 8. Pi over 2 minus pi over 4, pi over 4. So makikita mo dito, class, ayan na, 0, pi over 8, pi over 8, pi over 4. Ito yun, So pag pinag-combine mo ngayon yung old at saka new x-coordinate mo, makikita mo na idinuduktong mo siya. So magsisimula ka ng negative pi over 4, negative pi over 8, then 0, ayan na, 0 na siya, then iduduktong mo na si old. Kasi naulit na siya, Kaya ang both end natin ay nilalagyan natin ng arrow. Kasi this is just one cycle. One cycle lang yan. Dapat magkaroon tayo ng 4 na cycle. Kasi ang B natin ay 4. 4 cycle yun dapat, Kaya nilalagyan natin ng arrow yung end. Kasi yung first cycle lang ang ginagraph natin. Dahil paulit-ulit lang naman siya. Okay? So, ito na ngayon siya. Ngayon, yung Y ngayon, originally, ito ang pattern mo. 3, 0, negative 3, 0, 3. Lahat naman yan ay gagalaw ng negative 1. So, magma-minus 1 ka. 3 minus 1, 2. 0 minus 1, negative 1. Negative 3 minus 1, negative 4. 0 minus 1, negative 1. 3 minus 1, 2. Gumalaw ito lahat ng negative 1. Okay? So, ang bago mong key points ay yung meron ng displacement. Ayan na po yung graph niya. So, lagyan mo na siya ngayon ng negative pi over 4 para dun sa may displacement, negative pi over 4. 0, ito naman yung para galing sa pinaka-base curve mo. 0, pi over 8, pi over 4, 3 pi over 8, pi over 2. So, originally, ito yung pinanggalingan mo, yung kulay blue. And then, makikita mo na gumalaw siya sa left ng 45 degrees at bumaba siya ng 1 unit. Ito yung 0, 4 mo, 0, negative 4 mo ay ito po. Itong point na po ito, 0, negative 4. Ito si 2, negative pi over 4, 2. Ito po yun. Ito po yung point na yon. And then si negative pi over 8, si negative pi over 8, negative 1 ay ito po. Tapat-tapat lang yan. Ayan po. Ito pong point na to. Ayan. Ito pong point na to. And then si 0, negative 4 ay ito po. Si pi over 8, negative 1. Si pi over 8, negative 1. Ito po yun. Ito po siya. Ayun. At si pi over 4, 2 ay ito po. Ito po yun. Okay na po? $125. Tangent. Y is equal to tangent
y is equal to 4 tangent 2x plus pi. So, ang pinanggalingan niya ay y is equal to 4 tangent 2x. So, ito ang pinanggalingan niya. And ang walang displacement ay ito po. Ito. So, for tangent, alam mo naman ang pattern ng tangent, 0, undefined, 0, undefined, 0. Kay negative, kay positive tangent. Yan ang kanyang, pero ang paggagraph mo, from 0 pababa ka. Kapag positive, from 0 pataas. And then, identify mo ang period mo, pi over b, pi over 2. And then, i-compute mo ang iyong vertical asymptotes. Ito po ang vertical asymptotes mo. N over 4 times 2n minus 1. And then, for n is equal to 1, ito yung second x interval mo. Pi over 4. For n is equal to 2, substitute mo lang yung 2 dito. 2 times 2, 4 minus 1, 3 times pi over 4. So, ang fourth interval mo ay 3 pi over 4. So, ang gagawin mo kapag tangent, so laging sa 0 nag-i-start, and then yung second vertical asymptotes, at saka yung fourth vertical asymptotes. Then from there, i-discover mo na kung ano ang interval mo for each. So 0 pi over 4, so ibig sabihin 45. So 45 plus 45, 90, plus 45, 135, plus 45, 180. Ganun lang yon. And then, ang phase shift mo, C over B. C over B ay pi over 2. Positive to. Plus pi. So, ibig sabihin, gagalaw ka ng pi over 2, C over B. Gagalaw ka ng pi over 2 to the left. Okay? Kasi plus C. So, to the left ka, magsusubtract ka ng pi over 2. So, 0 minus pi over 2, negative pi over 2. Pi over 4 minus pi over 2, negative pi over 4. Pi over 2 minus pi over 2, 0. 3 pi over 4 minus pi over 2, pi over 4. Ayun na, na-repeat na. Pi minus pi over 2 is pi over 2. And then, dahil wala naman siyang translation, so kung ano yung y mo, yun din ang kukopyahin mo. Okay po? So, ito po siya. Pagsasamahin mo yung old and new x intervals sa iyong x-axis. So, sa old mo, nag-start ka ng 0, ito siya, ang old mo. And then sa new mo, ay nagkaroon ka ng negative pi over 2, negative pi over 4. So, by 45 degrees yan. So, makikita mo sa graph mo na meron siya, gumalaw siya ng 45 degrees to the left. Kaya nagkaroon ka ng blue and orange dito. Kasi ibig sabihin, nag-coincide na yung dalawa. Sa paggalaw niya ay nasakop niya din yung coming from the old. Kaya ito yon. Itong kulay blue ay old yan at itong kulay orange ay yan yung new. At dito rin ay nagkaroon ng pagkakataon na kinuha din niya coming from the old. Kaya dito nakikita mo dalawa yung magkasama, isang blue and
orange. Yung kulay orange ang new, yung blue ang pinanggalingan niyang old. Okay po. So, patay tayo niyan sa identities. Di bale, 1.5 naman tayo. Kaya yan. Hindi naman mahihirap. Anyway, kung sakasakaling Thursday magkikita pa tayo, di ba? Kung sakasakaling kailangan pa ng additional Thursday ang submission nyo, di ba, class? Yes po. Kung sakasakaling, kasi ang mangyayari niyan, 8 nyo na gagawin ang 23. So, ang gawin na lang natin sa 23 para medyo mas malinaw-linaw ay mag-sample na tayo kaagad para magawa nyo. O, ang mangyayari sa atin, 116, ratsyada tayo ng Thursday, ha? Bear with me dahil kailangan natin matapos ang 23 para masa-admit nyo ang 23. Ang gagawin ko na lang dong class ay bababaan ko lang siya ng score para hindi maka-apektado ng malaki sa overall score. Bababaan ko na lang siya ng score. Kasi gano'n naman yung ginagawa ko talaga. Kapag hindi masyadong na-master yung lesson, bababaan ko lang yung score para hindi mas malaki ang hatak. Pero if you need, ano ba, kasi hanggang 5 ang klase ko ng Thursday. Kung gusto nyo nang mag-tutor ng Thursday ng 5, sige, mag-meet tayo online uli. Yung gusto lang, yung hindi makakaya, kailangan pa ng more examples, ay kita tayo ng 5. Kahit 1 hour, 5 to 6. Magsisend ako ng link. I-open ko yun sa lahat ng section ng 116, 117, tsaka 118. So, magsisend na lang ako ng link. Kita tayo uli for more discussion kung hindi naintindihan. Para bago nyo gawin, yung lesson 23 ay medyo magagawa naman. So, I hope ay na-submit na po yung PT para yung lesson 21, 22. Ang lesson 22 gawin na po ngayong hapon, ngayong gabi, para hindi mo na problema yan. Para 23 na lang ng gabi mo gagawin ng 9 for submission or 8 ng 20 December 8 ng gabi, magagawa mo na yung 23. Ano ba ang submission natin? 8 ano? December ano ba ang submission natin? 9 po ata. 9 Thursday ano? Oo, tama. 7, 8 Thursday. So, Thursday. Yun. So, kung kailangan pa ng Thursday afternoon, then gabi, ihahabol. Kaya hindi pa ako naglalagay ng lalagyanan ng WW kasi baka mag-upload at sabihin na naman sa akin, Mami, hindi ko po naisama si lesson 23. Mag-o-open na lang ako sa 9 na. 9 ng umaga. Ha? O, sige na po. Yung hindi makakasunod for lesson 23, kita tayo ng Thursday ng 5 bago nyo gawin. Kung kailangan pa. Pero sana ay lesson 23 na lang ang gagawin nyo by Thursday. Nagawa nyo na yung 21 and 22 at nag-aantay na lang kay 23 bago i-upload. At ang PT, gawa na. Pero kung hindi, ay good luck sa inyo. Yan ang buhay estudyante. Bye, class! Bye.